Well, well, well. Nagbabalik ang Comicsman Daily with Gerald Dorado. Um, it's been a busy day yesterday because of the Good Food Sundays busking affair. So every Sunday, nandun kami sa Mandala Park, Shaw Boulevard, and nagtutugtugan kami doon sa Good Food Sundays. It's a Sunday food market. So may actually vegan yung food trip doon. Okay, so if you're interested to tingnan nyo lang kung kasi maso-surprise kayo sa mga vegan food and you don't have to be a vegan para pumunta doon. Kasi surprising din talaga yung mga pagkain na makikita mo doon and you can only find them there kasi konti lang yung mga vegan na mga nagtitinda dito and almost lahat sila nandun. Anyway, nandun din yung Miucha Lux Cakes na lagi kong pinagyayabang sa podcast. But anyway, we also started this busking scene sa lugar na yon. So, kasama ko dito si Ramiro Mataro. If you have been watching my Jamcast and podcasts, yung The Powerful Comics Man podcast that you can see dito sa channel na to at saka sa Facebook, uh, you will uh, you will know him and kasama ko siya and we invite featured guests every week para tumugtog and it's a lot of fun. It's a very cool gig and it's the vibes is just magical. You have to be there para ma-experience mo. And good vibes lang talaga dun sa busking affair namin. And but that's not what I'm gonna talk about today. Okay. So if you are new to this channel, please subscribe. Please like. If you can share the video, that would be much better. But most importantly, comment. Mag-comment kayo, sabihin nyo kung ano yung what you think about the things that I say in this channel. Okay? Let me know if you agree, if you disagree, if you have other ideas. Everything is welcome. But as long as you're civil, I would probably answer. Okay? Dahil konti pa lang naman yung ano eh, yung community dito eh. So I'm trying to be more active here on YouTube. That's why I started this Comicsman Daily. And but I've been doing long form podcasts dyan sa The Powerful Comics Man podcast. And I have guests pag ginagawa ko yung TPKP. But for this Comics Man Daily series, solo lang para may mga topics ako na matumbok talaga. Kasi yung TPKP, anything goes dun eh, kung saan napapadpad. Sometimes yung mga gusto kong pag-usapan sana na hindi nadadaanan. So, ginawa ko tong Comics Man Daily. And today, since I am a huge MMA fan, um, kakatapos lang ng eto, UFC 247, Jon Jones versus Dominick Reyes. And like previous fights, there actually previous Jon Jones fights din eh. Nagbabalik ang the ugly head of BS judging has reared once again. He reared its ugly head pala once again. Okay, so may controversy dahil sa judging, dahil hindi ibig sabihin pag judging parang sa boxing, walang na knockout, walang na submit. So pagkatapos ng mga rounds, uh, nagkaroon ng decision and may mga judges na nagja-judge. Judge nga eh, 'di ba? So anyway, ang nanalo sa judging
ay si Jon Jones. And still, okay? And unanimous decision siya. Ibig sabihin, lahat ng judges ay sumasang-ayon na si Jon Jones ang nanalo. Ang problema, hindi ang mga fans, madami sa mga fans, including the UFC president himself, Dana White, thought na si Dominick Reyes ang nanalo, yung challenger. Okay? So, if you haven't watched UFC before, uh, just to give you a little premise, Jon Jones is basically considered as right now, especially after this win, to be the GOAT, the greatest of all time. Konti lang naman silang na nasa debate na yan eh. Si Jon Jones, si Anderson Silva, si GSP. For me, yung tatlo pa lang. Oh, si Mighty Mouse Johnson, pwede pa. Yun, si DJ, pwede pa yun. Silang apat, uh, or Amanda Nunez. Silang lima. Silang lima ang mga pwedeng greatest of all time. Pero medyo malabo si Amanda Nunez for me. Pero Jon Jones is probably, sa akin, toss up between GSP and Jon Jones eh. Even though I'm not the biggest Jon Jones fan. Okay? And dahil napaka-dominant nitong taong to, siya ang pinaka, if you think about this, si Jon Jones had been champion for more than a decade. Okay? More than 10 years na siyang hindi ko lang alam, 2008 yata, or basta ano, naging champion siya uh, more than 10 years na. Okay? At siya ay 23 years old lang nun. Okay, 23 years old, which made him the youngest UFC champion ever. So 23 years old, tinalo niya mga legends, si Shogun Hua, si Rampage Jackson. Dumaan lahat kay Jon Jones 'yan. Tapos yung mga contemporaries niya na sina Lyoto Machida, medyo kasama niya pa 'yan eh. Yung mga kasabayan niya, sina Gustafsson, 'yan, what's his name? Well, basta kung hindi niyo alam, mapapahaba masyado yung kwento ko na naman. I'm digressing too much. Pero basically, tinalo niya na lahat, and 17 fights consecutive. Well, meron siyang isang talo pero bullshit yung pagkatalo na yun. Uh, pero for the most part, actually lahat dominant siya. Dominant lahat yung wins ni Jon Jones, except probably against the Alexander Gustafsson. I think yun lang maybe a little bit on some instances sa Vitor Belfort fight. Pero hindi eh. Eventually nag-dominate din siya noon. Tapos he even has a win over, actually two times, over some people would consider to be the greatest heavyweight of all time, against Daniel Cormier. So that is the premise. That is Jon Jones. Okay, so yun ang kinakaharap nitong si Dominick Reyes. On the other hand, si Dominick Reyes naman ay maituturing mo na new blood. Eto, di ko alam kung ilang taon siya, pero he's not that young. Mga mid-20s siya. Si Jon Jones, dahil sa bata niyang naging champion, I think nasa early 30s pa rin siya. Ganun, or basta wala pang 35 yata tong si Jon Jones eh. And until now, kumbaga, right now is he's still at his prime. He's a lot more matured, and kumbaga, he's still obviously a force to be reckoned with. Pero dito sa laban na to, before sila
natuloy. Kumbaga nung in-announce pa lang sa build up nung laban, um, people knew that you cannot count Dominic Reyes out of this fight. Okay, so unang-una, malaki din siya. Mas malaki pa rin si Jon Jones pero hindi nagkakalayo yung size nila. Okay? And another fun fact, fun yan, no? Isang trivia about Jon Jones pa is siya ang may pinakamahabang reach sa buong roster ng UFC of all time. Something like 80 something inches yung reach niya, which is unheard of. Mas ma mas malawak pa ang reach niya, mas mahaba pa yung reach niya kaysa kay Stefan Struve, which is a literal 7-footer na MMA fighter. Siya nasa 6'4" lang ata o 6'6" ba? I'm gonna have to check. Dapat at balikan natin yung ano. Balikan natin. 6'4". Parehas pala silang 6'4". 32 pa lang si Jon Jones, 'di ba? Ayan, no, 84.5. So lamang na lamang siya sa reach kasi 77 inches lang yung reach ni Dominic Reyes. And pero parehas silang 6'4", 'di ba? 84.5 reach. So meron siyang almost 8 inches na advantage. Kumbaga, ito yung ito yung kamao ni Jon Jones. Yan, teka, pakita natin. Nandito pa yung, teka. Nandito pa. Kumbaga, kaya, ano, hindi kasya sa, never mind. Basta may 8 inches pa dun sa kamao niya. Tatamaan ka na. So, or maybe baka kicks to. I don't know. Basta you get my point. Okay, so 30 na rin pala si Dominic Reyes. But anyway, kahit 30 siya, etong si Dominic Reyes, dati siyang ano football yung sport niya talaga, pero hindi siya na draft sa NFL. And nag-switch siya sa MMA obviously. And ang pinagyayabang niya is he brought the training, the discipline, and the unique athleticism na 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 benefits ng paglalaro ng football tsaka ng iba't ibang klaseng sports. Which for me is alam mo 'yun, parang medyo walang sense kasi parang it's as if you're considering MMA fighters to be non-athletes. Pero wala, 'yun ang ano niya, 'yun ang bentahe niya sa sarili niya na hindi daw uh, si Jon Jones never had an opponent like him dahil athlete siya. Fine. Pero kahit I don't think much of that statement. Uh, kumbaga people, including me, recognized na si Dominic Reyes has attributes to pose a real threat against Jon Jones. Okay, so kumbaga, like I said kanina, ang nagbigay lang ng problema halos kay Jon Jones, na laban niya previously was against Alexander Gustafsson. Tapos, if you haven't seen that fight or you're new to MMA, panoorin nyo yun. Panoorin nyo yun. Talagang ewan ko na lang kung ewan ko na lang kung hindi ka ma-in love sa MMA pag napanood mo yung laban na yun. Isa yun sa mga laban na talagang tumatatak sa mga fans. Anyway, pero etong si Dominic Reyes reminds me a lot of Alexander Gustafsson. And surprisingly, for the first 3 rounds, kasi, balik tayo. Like I said kanina,
nanalo pa rin si Jon Jones dito sa laban na 'to, pero hindi niya na-knockout or na-submit si Dominick Reyes. Umabot sa judging at, hindi nag-a-agree ang mga tao or, I think karamihan hindi nag-a-agree na si Jon Jones dapat ang nanalo. Kasi if you ask me, I would give the first 3 rounds to Dominick Reyes. Etong mga nandito sa baba, yan, di ba, UFC, tapos may clock. Yung mga nasa baba, yan yung rounds eh. So dito nasa round 2 kasi merong puti, di ba? Uh, so ibig sabihin yan, 5 rounds lang. So pag nanalo ka ng 3 rounds, siguradong panalo ka na. Pero tatlo yung judges. Okay? So tatlo yung judges ng sa kada laban, tatlo yun. Okay? So siyempre, hindi lahat ng judges parang parehas ng nakikita. Maaring kasi dikit naman eh. Although pinili ko si Dominic Reyes na nanalo sa first 3 rounds, uh, hindi hindi gano'n ka-dominant. Hindi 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 mo makikita na ginugulpi niya talaga si Jon Jones. Kumbaga, nakakalamang lang siya sa dami ng mga nagland na suntok o kaya yung sa mga posisyon, sa mga kumbaga mas magandang tingnan yung performance ni Dominic Reyes for the first 3 rounds for me. Yung second round medyo mas dikit. Pero eventually kasi ano eh ah like kanina nagland si Dominic Reyes ng mga uppercuts. So yun yung kumbaga lamang ang striking ni Dominic Reyes. Ibig sabihin yung sipa, suntok. Yun yung striking. Um, pero nung fourth round, may striking pa rin, pero nasaktan si ano eh. Nasaktan si Jon Jones nung fourth round eh. Tapos nung nasaktan siya, nag-wrestling na siya bigla. So ayan no, dito sa mga parts na to. Syempre MMA to, hindi lang siya suntok at sipa. Meron ding wrestling, meron ding jiu-jitsu, may ground game. As you probably know, yan no, tinatamaan pa rin eh. At saka visibly napagod na si Dominic Reyes. Tapos one thing to note pa is this is the first time, according to the commentators, first time na umabot ng more than 3 rounds si Dominic Reyes. Kasi yun ang isang weirdo na bagay sa ano eh, sa MMA. 'Di ba? Um, pag regular na laban, 3 rounds lang ang isang laban. Pero pag main event ka lalo na pag pay-per-view, like them, main event sila nung card na 'to, biglang ano, o kaya basta title fight tsaka mga main events, biglang magiging 5 rounds. So, first time na maging, ah, hindi ko alam kung nag-main event na. I think nag-main event na si Reyes. Pero hindi umabot ng 5 rounds na kasi nana-knockout niya yung mga kalaban niya eh. So hindi umabot ng 4 rounds at least. So less than 3 or less than or 3 or below rounds yung mga usual na fights niya prior to fighting Jon Jones. So yung championship rounds, yung experience na yon kulang, hindi pa nararanasan ni Reyes. Unlike Jon Jones, nakailang balik na siya doon. With Gustafsson, with Daniel Cormier, um, and a few others. May mga decision siya, yung huling laban niya with
Thiago Santos, ganun din. And it makes a difference. Kasi yung fortitude ng isang fighter, malalaman mo eh. At saka, he has proven himself that kaya niyang tumagal ng 5 rounds. Unlike Dominic, nakita natin na napapagod siya after after 3 rounds. Nung fourth round kasi medyo napagod na siya. But still, ang punto is you only need 3 rounds to win. 'Di ba? Pag nanalo ka ng 3 rounds, kahit matalo ka dun sa pangalawa, kung unless ma-knockout ka, panalo ka pa rin sa scorecard, 'di ba? And yun yung to a lot of people, si Dominic Reyes ay like me, tingin ko nanalo siya sa at least 3 rounds. So, kung lahat ng judges uh, ganun yung tingin, di panalo si Dominic Reyes. And ang thing is, teka, punta natin tong. Ayan. Okay. So, yan yung scorecard ng laban. So, merong each box, tapos may parang spreadsheet, di ba? So, each square na malaki, isang judge yan. So, itong ano pangalan niya? Marcos Rosales, Joe Solis, and Chris Lee. Si Chris Lee, yun yung mga pangalan ng judges. So, 10-point must system ang scoring sa MMA, kagaya ng boxing. So, 10 points ang pag okay, so manonood yung judge. Gayto mag-judge siya sa MMA. Manonood yung judge habang naglalaban, obviously. Dapat nakatutok siya doon, 'di ba? Hindi pwedeng pa-text-text habang habang nanonood siya. So, pas titingnan niya, and since this is fighting eh. Unless merong na-knockout, merong tulog, pagkasuntok sa kanya o nasipa siya, tulog siya, doon talaga walang question na talo siya, 'di ba? Paano ang problema kung kung walang na-knockout? Kumbaga tabla yung laban, hindi siya kumbaga hindi naman hindi syempre nagkakasakitan sila, nag-aaway sila eh, naglalaban sila eh, 'di ba? Pero hindi naman pwedeng pantay parate, 'di ba? Merong nakakalamang diyan. And sometimes yung tingin ko na naglalaban tong dalawang to, yung tingin ko na nananalo kung medyo tabla yung skills nila, pwedeng ang tingin ng ng ibang tao, hindi siya yung nanalo, yung kalaban yung nananalo, 'di ba? And that's why tatlo yung judges na kinukuha. Dahil alam ng mga tao na ganun nga, hindi pare-parehas ang tingin. So, etong 'pag ang tingin nung 'pag yung judge tingin tingin niyan panalo yung isa, siyempre dalawa yung naglalaban, 'di ba? 'Pag nanalo yung tingin niyang panalo, bibigyan niya ng 10 points 'yon. Automatic 'yon. So yung nanalo, yung tingin niya na nanalo, 10 points 'yon. Tapos yung talo, 9 points. Okay, gano'n yung 10-point must system. Tapos unless lamang na lamang, kumbaga hindi niya na-knockout yung kalaban, pero nakita mo naman duguan, tapos ilang beses na knockdown, tapos kumbaga na-pin niya, na ground and pound niya, pero hindi hindi niya na kumbaga mukhang gulpi na. Obvious na natalo obvious na talo yung kalaban, pero hindi siya na tuluyang na knockout. 10-8 yun. 10-8. Minsan may 10-7 pa ata eh. Pero rare yun. Yung 10-8 nga, rare na yun eh. Ah, tapos pag wala, hindi talaga sila makapili na kung sinong nanalo, pwedeng 10-10. So, draw
yung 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 round. Okay? So bawi na lang sa next round kumbaga. And a lot of people is saying na problematic yung ano, yung mga yung gayong sistema kasi pang boxing yun eh. Kahit nga sa boxing may mga nagko-question ba't ganun, 'di ba? Kasi sa boxing suntok lang yun, 'di ba? Dito sa mixed martial arts, madami kang weapons na pwedeng gamitin. So may nuance. Tapos kadalasan pa etong mga judges na nakukuha, hindi naman ano eh, mga judges ng boxing eh. So hindi naman sila ganun ka-well versed pagdating sa MMA. Siguro sa suntukan okay sila. Pag nakakita na ng nagsusuntukan sa striking match, part ng MMA, alam nila. Pero pag minsan sa pag wrestling na, hindi na nila alam kung anong nangyayari. So, o kaya jiu-jitsu, o kaya uh, ano pa ba? Sa clinch, kasi may mga nangyayari doon eh. Kung hindi mo alam, kung hindi ka nanonood or hindi ka nag-practice ng MMA, pwedeng ano eh, pwedeng parang you're wondering, ano bang nangyayari? Ano ba 'tong pinapanood ko? Bakit sila nakatayo lang doon sa may gilid ng cage, 'di ba? O kaya ano bang pinapanood ko na 'to? Bakit sila magkapatong doon sa gitna ng cage, 'di ba? 'Di ba? Parang kung hindi mo naiintindihan yung ginagawa nila, kala mo nagpapagulong-gulong lang sila doon. Pero sa totoo lang, uh, they're having a jiu-jitsu match on the floor. And that is a very technical thing. Kung hindi mo alam kung anong ginagawa nila, you will easily miss yung mga points na pwede mong ibigay dun sa isang tao or bawasan. So, kasi etong mga judges na 'to, hindi naman UFC ang ano eh, hindi sila empleyado ng UFC. 'Yun yung isang misconception ng mga madaming fans, ng mga casual fans. Ang mga judges, ang nag-e-employ sa kanila ay yung state commission. So sa US, 'di ba, United States of America, 'di ba? Ibig sabihin may states. Yung California, state yon. Yung New York, merong New York City, merong New York State. State yon. So magkaiba yung batas nun. O kung halimbawa, ano pa bang mga state? Texas, 'di ba? Iba yung batas sa Texas, iba yung batas sa California. Meron lang silang federal law na tinatawag na nag-govern sa lahat. Pero dun sa may mga pagkakaiba kasi magkakaiba yung mga nakatira dun eh, 'di ba? May mga applicable na batas sa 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 California that doesn't make sense on Texas kunyari. So ganun din sa mga sports commissions. So merong mga bawal na gawin sa kunyari sa Nevada, sa Las Vegas na hindi pinapayagan sa New York, 'di ba? Meron ding pero for the most part ano naman siya, magkakahawig naman. Pero ang the thing is magkakaiba ng kultura yung mga 'yan kasi magkakaiba eh. Eto nasa Texas sila, Houston, Texas, ginanap 'tong UFC 47 and I don't know kung how much, although madami na palang events sa Houston. So, I don't know how many, di ko lang alam kung ilan dun sa mga fights na yun ang ended up in controversy. I don't know yung record ng Houston in terms of controversial fight results. Maybe somebody could look into that.
Pero, a couple of years ago, parang sunod-sunod yung mga decisions na ano, eh, talagang kamot ulo ka, eh. Bakit gano'n? Eh, eto, kasi like dun sa sinabi ko, dito balik tayo dun sa laban ni Jon Jones at saka ni, Dominick Reyes. Since subjective naman talaga yung pagja-judge, 'di ba? Kasi puwede mong sabihin na ano, eh, na dikit din talaga yung laban. Kahit nga yung fourth round dikit yun, eh. Pero dahil dun sa wrestling ni Jon Jones, binigay ko sa kanya yun. Pero kaya siya nag-wrestling, eh, dahil naupakan siya ni ano, ni, Reyes at, para maiwasan niya yung striking, nag-wrestling siya. Hinawakan niya, 'di ba? And, kahit nire-wrestling niya, hindi naman niya nagugulpi, eh, hindi niya naman naho-hold down, nakakatayo parati si Reyes. Ito yung fourth round. So, ayan, hindi naman mukhang gulpi si Reyes, 'di ba? Ah, Matino pa yung mga laban nila. Ayan, oh, nagsimulang mang-wrestling si Jon Jones sa round na 'to. And, ano, 'pag nagagawa mo 'yun kasi magmumukha kang dominante, eh, whether you like it or not. And, ang malabo lang dito sa fight na 'to, yung sa judges, kita mo naman itong si Joe Solis, parang narinig ko na nga pangalan nito dati, eh, parang controversial na judge 'to, eh. Hindi naman kasing controversial katulad ni Adelaide Bird. Ito mo alam ko nga yung pangalan niya, eh, 'di ba? Pero parang narinig ko na 'tong Joe Solis na 'to. Dito sa kanya 40, oh, okey, 'di ba balik tayo dun sa scoring. So 'pag, ayan katulad nakalagay dito, ah, 10 yung score, ta's yung kabila 9. Tingin niya panalo si Jon Jones dito sa round na 'to. Tapos, ah, and so on and so forth, 'di ba? Tapos 'pag, i-a-add nila lahat 'yan. So 9 plus 10, 19 plus 10, 29, 39, 49. Ang itong card na nasa gitna, 'yan yung ano, eh, 'yan yung pinaka-controversial dahil kita mo mula round 2 hanggang round 5, siya yung panalo. Si Jon Jones yung panalo sa kanya. When a lot of people, including myself, thought na the first 3 rounds, klaro na kahit dikit, klaro na panalo si Reyes. Mukha siyang nananalo nung mga rounds na 'to, 'di ba? And, dito sa iba puwede pa, eh, puwede mo siyang patawarin, eh. Kasi etong round 2, etong sa unang card, binigay kay Jon Jones. Kasi dikit talaga yung round 2. So, puwedeng yun talaga yung panalo. Dito sa kabila, as you can see, binigay niya kay Reyes, 'di ba? Kasi split split yun, eh. Kumbaga toss coin kung sinong nanalo, eh. Ah, Pero itong si Joe Solis, binigay niya doon sa, kay Jon Jones pa rin siya. Pero dito sa dalawang, rounds, parehas na panalo si pangalan nito, si Reyes. Ay hindi, split din pala. Split din pala yung third round kay ano, sa kanya. Interesting. Pero for me, klaro na panalo si ano, eh. But then that's me, 'di ba? And, to a lot of fans, etong 10 straight, itong 4 na straight na rounds na 10 points na binigay kay Jon Jones is absurd, 'di ba? Isa lang yung pinanalo ni Reyes when, it's clear
na hindi naman siya, well, hindi clear, hindi gano'n ka, hindi kasi like I said, subjective 'yan. Pero a lot of people thought na kasi lopsided na 'to, eh. Lopsided 49-46. Parang, "Ha, anong pinapanood mo?" Gano'n yung gano'n yung magiging ano mo, eh, gano'n yung magiging, reaction mo, eh. Parang, "Parehas ba tayo ng pinapanood?" Parang, "Seryoso ka?" Gano'n magiging reaction mo 'pag dito sa dalawa at least isa lang yung pagitan, 'di ba? 48-47, 'di ba? Pero dito 49-46, ano siya, parang mapapakamot ulo ka talaga diyan. And, a lot of, people agree, especially other UFC fighters. Basahin natin yung mga ano, yung mga tawag dito, yung mga reactions nila, mga tweet. Ah, eto si Daniel Cormier, not a robbery. So ano siya, fight could have gone either way. 3-1 or 2-2 going into fifth. I thought 3-2 Reyes, but the fight was so close it could have gone either way. Yun nga, eh, 'di ba? Kasi subjective yung yung pananaw ng mga tao. Ang thing is, sigurado ka ba na well-informed yung nagja-judge, 'di ba? Yun ang ano, eh, yun ang tanong dun, eh, na gaano ka ka-informed na alam mo talaga yung pinapanood mo. Eto tuloy-tuloy na, puro mga ano 'to, mga parang 'yan, seriously, we need to start holding judges accountable. Kasi walang accountability na parang hindi ka, ah, kumbaga katulad ng binanggit ko kanina, Adelaide Bird, ang dami ng nagrereklamo sa kanya. Pero paulit-ulit maririnig mo yung binabanggit yung pangalan niya, siya pa rin yung ano, eh, siya pa rin yung nagja-judge, 'di ba? Well, I don't know kasi babae yun, Adelaide Bird. Ah, Hindi ko siya kilala, she's probably a nice lady, pero a lot of MMA fans thought she is not, fit for the job. Kasi, uh, una sa boxing siya. Boxing talaga yung sport na pinagtatrabahuhan niya. And, second, madaming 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 mga mas maalam sa kanya sa pagdating sa MMA. Bakit hindi sila kumuha ng mga fighters na retired na talagang talagang alam yung pinapanood nila, 'di ba? O kaya mga trainers ng MMA para mas credible yung magiging decisions nila. Um, Ano pang mga sabi? Eto, what a robbery. Sabi ni Diego Sanchez, um, another fan favorite. Eto, not sure about the scorecards. They awarded pressure tonight. What scores more pressure? What scores more, pressure or point strikes? There's no concrete answer. We need a standard judging system. O, di ba? Yun yung mga nuances, eh, ng mga so yun ang tingin niya parang mas nagpe-pressure si Jon Jones. Kasi for the most part, nagsi-circle around si Dominick Reyes, eh. Some people say na kinokontrol ni Jon Jones yung octagon. Pero by the way pero most of the part, ganun nga, eh. Kung sino yung nasa gitna, siya yung nagkokontrol, eh. Pero I think, anong kumbaga nag-e-exchange naman, nag-i-initiate din naman ng strike si ano, eh, si Dominic Reyes, eh.
So you can't say na talagang siya lang yung si Jon Jones lang yung nagbibigay ng pressure. If you ask me. Ano pa ba? This is embarrassing for the sport, sabi ni smiling Sam Alvey. Pati si The Rock. Hell of a fight from Dom Reyes and one day he'll be a great champion. Eh, syempre laging mabait tong si tong si The Rock. Ha. Okay. Okay, si Aljamain Sterling, you continue to inspire many of us. Okay naman siya. Inspirasyon naman talaga si Jon Jones. Ito, nasabi ni Max Holloway, is our sport the only major sport where you don't see the score until game is over? What harm would it be in judges showing their scores after each round? Honest question, not a diss. Good point, 'di ba? Kasi sa basketball, pag kada isang shoot mo, makikita mo may scorecard nakalagay dun sa taas ng sa taas ng tawag doon ng ring. Alam na alam mo kung ano yung ilang points ang kailangan mong habulin, 'di ba? Pwede kang mag-facilitate ng strategy kung paano mo gagawin, kung kailangan mo na bang humabol, kung naghahabol ka ba o lamang ka, 'di ba? Maganda yung alam mo eh. Kung hindi mo alam, parang tama, 'di ba? I think ang con lang pag alam mo yung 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 score dito sa MMA, kung nakikita mo na lamang ka na, pwede kang maging complacent, iiwas-iwas ka na lang, 'di ba? Pero the thing is, pag naman naka-knockout ka, kahit kahit apat pa yung rounds na lamang mo, at the end of the day na knockout ka, talo ka pa rin, 'di ba? So I think uh, it doesn't make much sense. Mas lamang yung pro dahil parehas silang makikinabang, and hindi sa lahat ng laban mo lagi kang lalamang. Magkakaroon ng panahon na ikaw yung maghahabol. Okay, kahit gaano ka pa dominante. Si Jon Jones nga hindi niya rin alam kung ano yung round. Well, boxing din pala. Ganyan din, di rin naman nila alam eh, 'di ba? So, yung tanong niya, hindi niya naisip agad yung boxing. Anyway, pero good point. Good question na ni-raise ni Max Holloway. Okay, so balik tayo. Teka, 45 minutes na pala tong video na to. Ang haba. Dapat maliit lang to eh. So basically, let's just wrap this up. Para sa akin, ang solution para dito, kasi yung accountability nga, and I think kailangan may mga naging suggestions si Joe Rogan eh. Ang isang pinaka-obvious na suggestion ay kumuha ng mga MMA fighters, mga dating MMA fighters at trainers na na maging judge. Okay, so wag silang umasa doon sa judges na pang boxing. Kasi iba yung sport ng MMA sa boxing. At kung hindi ka, kumbaga, dapat I'm guessing may accreditation 'yan. So kung hindi ka papasa dun sa accreditation for an MMA judge, hindi ka pwede, 'di ba? Kasi merong may mga reports na
yung judge nagtatanong, naririnig nila, what are they doing? 'Di ba? Pag nagki-clinch sila sa cage. Anong ginagawa nila? 'Di ba? Eh, judge ka, eh, 'di ba? Nakasalalay dito yung mga careers at saka literal na na katawan nung mga fighters. And very dire ang consequences pag nagkamali ka. And kumbaga, it could make or break a career. And minsan yung pinagdadaanan mo para makarating sa level ng UFC, lalo na sa isang title fight, tapos biglang hindi mo alam yung ang magja-judge sa'yo, hindi naman pala marunong, 'di ba? That is that is I would say criminal, 'di ba? Pero ang isa pang suggestion, which I think makes a lot of sense too, yung suggestion ni Joe Rogan na damihan yung damihan yung judges, hindi lang tatlo. Which is at first parang sapat na yung tatlo, 'di ba? Kasi dalawa, tiebreaker yung pangatlo. Pero sa totoo lang, sometimes hindi rin eh. Parang kahit mas maganda nga kung may input na siguro mga 5, 6, 'di ba? O kaya 10, kahit nga 10, may pambayad naman sila eh. 'Di ba? Tapos i-average nila 'yon. Parang Miss Universe ang dating. Ang alam ko sa Miss Universe dati, tatanggalin yung pinakamataas tapos tatanggalin yung pinakamababa eh na vote para tapos yung matitira yun na lang yung i-average. Tapos kung anong manalo, yun ang pagbabasehan. And also yung 10-point must system is I don't think it's applicable. Sinasabi rin na ano to ni na Joe Rogan. Hindi siya kumbaga parang it doesn't make sense. Parang walang nuance eh, 'di ba? Bakit kailangang 10-point? Bakit ano lang? Kasi parang pag 10 dapat perfect ka eh, 'di ba? Eh sometimes may mga laban na boring, hindi nagkakasuntukan, 'di ba? Walang engagement masyado, pero 10 pa rin yung points nila, 'di ba? Parang dapat pag pag 10 ka, kumbaga nag-perform ka ng masigasig, 'di ba? Tapos pero kumbaga parang ngayon kailangan mong mamimili ka na lang, 'di ba? Mamimili ka na lang. Siguro hindi hindi lang yung choice must not be limited to pipili ka lang ng kung sino yung nanalo dun sa round. Dapat meron ka sigurong i-consider ano yung ginawa nung fighter dun sa round, yung mga activities niya that look good to you. Tapos halimbawa, nakita mo, oy, uppercut. So, meron kang isang guhit diyan, 'di ba? I don't know. I'm sure there's a better way. Tapos nakita mo, nag-shoot ng takedown, 'di ba? O kaya may submission attempt, isang guhit ng ganun. lahat ng time na may impress ka, isang point, 'di ba? Pwede naman 'yun eh. Tapos kung walang impressive yung ginawa ng isang yung kalaban, edi wala siya. So, I don't know. I don't know. Hindi naman ako expert pero I don't think the 10-point must system is the ideal way to judge um this kind of sport. Okay? Anyway, Jon Jones remains the UFC light heavyweight champion, and I don't know, siguro people are saying na kailangan magka-rematch. Di ko alam kung matutuloy kung magkaka-rematch sila.
Pero I'm gonna be looking forward to that. Sana nga rematch sila. And I don't know kasi nung nag-rematch si Jon Jones at saka si Gustafsson, talagang ano eh, he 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 put out Gustafsson definitively kasi knockout siya eh. Pero nung panahon na yun kasi si Jones, he claimed na ano eh, na hindi siya nag-training for Gustafsson, hindi niya sineryoso yung laban. Dito hindi niya ano, parang sabi niya nagbago na raw siya. ah Talagang nag-focus siya sa laban kay against Dominick Reyes. And of course, si Dominick Reyes believes that he won the fight. And especially may mga sumusuporta sa kanya, madami. And I think he has a case for a rematch. I don't know if it will be an immediate rematch, pero for sure these two are gonna meet again. And I'm already looking forward to that. Regardless kung anong nangyari, this is congratulations to Jon Bones Jones, the greatest of all time. Kasi right now, nalagpasan niya na yung record ni GSP na title defenses. And title defenses ba? O championship wins. Basta may isang record siya na ano na ni GSP na break niya with this win. Uh, Although I was hoping si Dominic Reyes yung manalo, just just to stir up the ano na kasi um si Jon Jones pa rin talaga kung nagfa-follow ka talaga ng MMA, parang it's really hard to bet against Jon Jones. Pero I wanted the uh, Dominic Reyes to win, if only for for the the chance to stir up the division. Kasi wala na eh. Wala ka nang maipang tatapat kay Jon Jones na naman eh. I suppose pwedeng magka-rematch with Thiago Santos. Pero ah, hindi hindi ko pa alam kung sino yung mga contenders ni Jon Jones sa division niya. Tingnan natin. So, sa rankings ng okay, Jon Jones, si Cormier, hindi na 'yan. Anthony Smith, wala, hindi umubra kay Jon Jones eh. Dominate ni Jon Jones si Anthony Smith eh. Dominic Reyes, yan, kakatapos lang. Close fight, controversial. Corey Anderson, hindi pa niya pa nalalabanan. Although pwede, pero they would need to basta do something else pa. Gustafsson, um, I don't know if Corey Anderson would be able to challenge. Pero parang ano eh, hindi ko siya hindi ko siya masyadong fina-follow eh. 'Di ba parang walang hindi hindi mabenta. I think right now the fight that makes sense is a rematch. Si Ozdemir, Johnny Walker, wala. Na-derail si Johnny Walker. So, I don't know. Dominic Reyes rematch would be my choice for the next Jon Jones fight. And let's see. Dominic Reyes or Thiago Santos. Sila. Teka, ba't wala si Thiago Santos dito?
Wala nga. Ang labo, ba't wala si Thiago? Nandito ba? Ba't ganun? Lumaban sa lumaban sa championship tapos wala sa ranking. Ah, anyway, or they're uh, etong kay Israel Adesanya, parang pinag-iisipan nila na kung lalabanan niya si Jones. Pero matalino si Adesanya, eh. Sabi niya, "Wag muna." Kasi bago pa lang siya sa sport, eh. Maghihintay muna siya ng mga ilang taon. He's gonna he's gonna deal with his division first before before consider or entertain the idea of fighting Jon Jones, which is a smart move. Tama siya. Tama siya sa ano. Kasi just because may hype ka, feeling mo kaya mo ng labanan lahat, 'di ba? Hindi that's not a wise decision. And I'm glad that Israel Adesanya does not fall for that, unlike others before him. Okay? So I suppose that's the episode. Almost 1 hour din to. Huh, hassle. Pero ganun talaga. Um Again, please like what do you think about uh the fight? Sino tingin mong nanalo? Is Jon Jones deserving of the victory of the nod, or si Reyes ba ang tingin niyo nanalo? Or do you think an immediate rematch is necessary or not? Let me know below sa comments. And yeah, if you have kung may gusto kayong topic na gusto na pwede kong pag-usapan, let me know as well. And that's it. Like, share, subscribe. At Komiksman on YouTube, Facebook, Spotify, Apple Podcast, and Instagram. That's it. Paalam.